mga Yinyens. Mayans no, i-vlog ko lang itong Volvo type sidecar no. Dito sa may Barangay Gayaman, Along Highway, Binmali, Pangasinan. Bali mayans, ang presyo ito mayans no, sa likuran ko is 20 mayans, 20,000, Volvo type. Tara mayans no, silipin natin. Ito siya mayans no, yung Volvo type no na 20,000. Ayun mayans no. Bali mayans no, stainless na yung ano niya dito, yung sa ano niya, apakan niya na stainless na. Tapos mayans no, ito yung upuan niya. Ayan. Yung dito niya mayans no, yung sa gilid, ano sa mayans, galvanized no, hindi siya stainless. Ayan. Bali ito mayans, 20,000 ito mayans ha. Ayan mayans no, hindi siya stainless dyan. Ayan, ordinary siya dyan mayans no. Ito siya mayans no, ito yung ano niya mayans no, hindi siya steel top. Ayan yung likuran niya mayans no, hindi rin siya stainless dito. Ayan. 20 mil mayans, 20 mil. 20 mil ito mayans. Ayan mayans no. 20 mil. Okay mayans no. Ayan. Ito yung ano dito, oh. Ayan. Ito type na ano yan, sidecar mo natin sa mga ano mo yan, no? Barangay Gayaman, Highway, Binmali, Pangasinan. Ano mo yan, sa tapaludo niya, stainless. Ano mo yan, sa location mo yan, tapat siya ng ano mo yan, Rufina Square. Dito sa may Gayaman, Binmali, Pangasinan. Papuntang Binmali Mayans no, bayan. Ito naman papuntang Dagupan. So Mayans no, yung 20,000 sidecar dito sa may ano, Volvo type dito sa may Along Highway, Binmali, Pangasinan. Okay Mayans no. Salamat sa panonood. God bless everyone. More power, tips. Sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga inye.